Patuloy na nagsisikap ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa paglikha ng mga oportunidad sa mga Pangasinense. Bilang tugon sa akbang na ito, isang skills training ang inorganisa ng Public Employment Services Office o PESO sa higit 30 mga Pangasinense. Katuwang ang Department of Science and Technology, itinuro sa mga kalahok ang paggawa ng liquid detergent at Fabcon. Magagamit nilang kaalamang nakuha sa pagsisimula ng negosyo. Bagay na malaking tulong kay Jessamine. Tulungan niyo po yung mga nasa bahay lang, pang business po, pang livelihood lang po. Namin, pag gusto nyo kayo, magkaroon kayo ng income para maging productive po tayo para maging maayos ang mamumuhay natin at tayo po ay tumasens. Bukod sa negosyo at trabaho, tinututukan din ni Pangasinan Governor Ramon Mongico III ang kalusugan ng bawat Pangasinense. Kaya naman, patuloy ang pagsisikap ng gobernador na mailapit sa komunidad ang dekalidad na serbisyong pangkalusugan na nagsisimula raw sa dekalidad, epektibo at hindi tinipid na gamot. Sabi ko, aralin nyo kung ano yung mga dapat na gamot na ibigay sa ating kababayan. Yung walang harsh side effect. Yung maganda sa pangangatawan, yung hindi aasim ang sikmura pag inyo pong ininom. Huwag niyong tipirin yung gamot. Ibigay nyo sa taong bayan ang gamot. Ibigay nyo, kung 30 days yan. Inuutos din ito sa 14 na government hospital sa probinsya na dapat walang pinipili ang serbisyong pangkalusugan. Huwag niyong i-classify kung ito pang mahirap, ito pang mayaman. Hindi. Dapat lahat ng gamot para sa lahat kung ano yung makabubuti sa katawan. Wala akong pakialam kung mas mahal yan. Ibigay yan sa ating mga kababayan. Sa ngayon, pagtitiyak ng pamahalang panlalawigan ang patuloy na suporta sa mga inisyatibong pangkalusugan. Jose Robert Inventor, RNG News.